election? Or lumalapit? Ang masigasig talaga at ano sa tawagan ni kana intense yun is PDP. Halos linggo-linggo nila ako kinakausap at iniimbita na sumali sa partido nila. At naisip ko, tama na rin siguro yun na na hindi na ako sumali ng partido pagkatapos ko umalis ng Lakas. That way, hindi ako kailangan makipagplastikan sa mga politiko. So you will stay sa hukbong? Kumusta po yung hukbong? Yes, ngayon, ang hukbong ng pagbabago, ang HNP, is still a regional party for Davao Region. And nandun pa din ako mag-isa, kasama ko si yun nang taga oo, si Mayor si Mayor Al David Uy, now board member Al David Uy. Dalawa lang po kami doon, naga-jack in po Thank you.